Merienda time! Hello everyone! Hi! Hello! Oh, hi ka naman sa vlog. Welcome to the vlog! Welcome to my vlog! Hi, man! Okay, game! Image number 1. Okay, game! Sarap. Yan. Si Dennis pahamak eh. O sige, mataba niyo Sino ang score? Okay. Time's up! Time's up na! Ay, kinukuha na yung
Ganyan. Hindi daw ganyan. Grabe na yung acting niya, hindi niyo makahulaan. Grabe na. Oy, pwede. Pwede yan. Boom. Lahat, sir. Okay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano masasabi mo sa team mo? Naalaan mo sa ano? Mary. Ano kay baby? Ay, pregnant. Paano ulit? Uy! May inilabas! 1. Go! Go na! Go! Three, two, one, go!